Mga master, samahan nyo kami ngayon. Magre-repair tayo ng quarter panel ng Montero. So, ang color code niya is U17, titanium gray or magnetic gray. Ayan. So, ang gagawin natin is i-blend natin yung kulay sa quarter panel. Then isasama na rin natin doon sa bumper. Ayan. So, blend. Tapos i-blend natin dito. Okay? Tirahin na natin. Mga master, pagkatapos natin i-flash off, ayan, so pag makikita natin na flat na siya, ibig sabihin na well flash off na siya. So pwede na natin anuhan ng clear, ilapatan ng clear. So ang gagamitin natin yung 3050S, tapos meron ako ng activator na 256S. Ayan, so ito yung fast dry natin. Mixture is 3:1. Ayan. Application to full coat pa rin. Tapos medyo bawas din yung natin, flash off. Pa-flash off siguro tayo mga 2 minutes. Yan. So, try na rin natin.
Ayan mga master, yung baril pala na ginamit natin or ginagamit natin sa Clearcoat itong Devilbiss DV1. Ayan, meron siyang 1.3 nozzle tip na meron siyang DV1 C1 yung ano niya, yung air cap. Ayan. So, nakapag flash off na tayo. So, second coating na tayo. Ayan. Tirahin na natin. Master, tapos na yung gawa natin. So, verdict about the gun, okay siya. In fact, mas okay siya kaysa sa GTI Pro Lite na TE20. So, yung materials natin, tipid siya, super tipid siya. Tapos, ayan, kita nyo naman, pantay. Pero, pag-aaralan pa rin natin how to match orange peel. Ayan. Kasi medyo napantay ko yung clear coat natin, baka hindi mag-match to sa kabilang pinto. So, noticeable yung repair natin. So, okay yung baril natin, maganda. Yan. So, available siya sa HLT pala mga master. Kung gusto nyong umorder, PM nyo lang si Boss Owen or direct kayo sa HLT or i-PM nyo lang ako. Yan. Pwede nating order para sa inyo to. Ito nga pala yung digital version. Meron siya non-digital. Pero I would recommend yung non-digital kasi tingnan nyo, close dun sa vent nung snap leads na ginagamit natin. Kasi usually or kuminsan kasi sira yung snap leads na tulo dito. So possible na tuluan yung digital gauge natin. Yan. So salamat master sa pagsama nyo sa akin. Yan. So ikutan uli natin. Tingnan natin ulit.